pupunta. Ako sa Senora, guys. Salad. Talong. Itlog. Mamahaw na. Talong. Yung salad talong eh. Walas bidli. Magandang araw po, Manager Ham. Magandang araw po, Manager Ham. Ang kalidad ng inyong kumpanya ay karamihan pala. Kaya na, pinasadya ko kayo, muli ko ngayon, dahil ang Densyal, yung alam ng mahalagang bisita. Ang pagpapaalis sa inyo para maglinis ay isang malaking karangalan at pagbibigay galang sa inyo. Huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ito. Kung saan makita kong may hindi malinis na lugar, ang inyong kumpanya ay hindi na makakapagbukas pa. Naiintindihan niyo ba? Densyal Group? Hindi ba ibang kumpanya rin din? Huwag kang magsalala, Manager. Ano yung tawag?